Kasi na mong sikwatin. Sayang yung video. May mag-guitar rich. Mami Dodos. Oh, yun dah ba? Dagan, we dagan. Ano kita bukta? Ay, kanindot silang balay ini Madam Oy. Wow. Wow. Hindi pa nila, ay mamugaw-mugaw. Yehe, lamig kayo pagkaon diri. Nakaligo pa may kanang swimming pool nga bato. Ya. Gamay ko may masukan. Kandot. Basic kay kanang amang bangko, amang tagbalay mo TBC ha. Nakatiman sa amang sikwati ang tagbalay. Kalami kayo. Yehe. Yoy, kalami. Dara gidala sa tagiyaw, kalami kayo sikwati ni. Kalami. Sikwate. Napay pan, Nis, dapat ka lang Nis. Nis. Asukar. Napay pan. Wala ko asukaran ha. Napay Ay condense. gulay. Oh, naikundin sa Napay itlog. Condense. Dahil Napay bulan. Naikundin. Ay condense. Kung gusto mo pala mas pan, Dato. Napay bulan, napay kining. pwede na kining kapihan ya. Kasama mo kapihan. Dato. Napay kape nga klasiko. Kinamutan na din ay. Kalami. Katong ba, katong? Kanon, dah sampai kanon. Tugnaw te. Ay, tugnaw sa biyahe. Kalami. Tugnaw. Lord, mo ni diri Lord, pagpalig sa sikwati Lord. Kalami. Lisa wala yung kinagkawa kina. Alin na tilisa. Nis asa man tuan Nis? Nis. Sagasa gud. Napa ni, uy, napa dito daghan daw ti. Napa dito ti. Oh, next Dres, tagsa tenis. Ah, grabe dyan Nis. Kala na rin Lord. Ay, oo. Kaya mo Uy, ana ko ni tugnaw ang panahon. Dili na ko ni bukan kasi na ko ni bag na kuno balawan. Dili sa mga bulak ni muda, cika pa na. Attendance ba? Grabe Pani to man kira ka magdagi sa kakuan, sa katungko nga tanglad. Naay, tanglat. Ay ko kol. Kana nang tanglad oy. Kay ganahan po musab-sab ang mga iwas tanglad. No, tinuod yun natin. Sa amigo. Uy, nga nila ha makuan ko na, makuan kita ni silingan dira tapan. Kay wa pa kay tubo. Ila ha man ka onan si Tisoy na grabe tayo. Grabe mga kito. Kami ane, mga on sa dyan may hangan sa amin nga. Nagtamuan lang kung babaan eh. Maluoy yun, maluoy mo. Lami ano eh. Ano eh, Nes? Makaputo na istanes me. Ayos! Makita sa operator Dan. Mukhaan sa amin ha, kaya piting lami asong sudan ba. Butom kaya gikan may nangaligo sa katong bugna kayang kaliguanan nitong sapa. Ayos, ayos, ayos! Nis, para ba ni asukar, Nis? Butang nila eh. Sigop-sigop punta. Sayang man kabog na oh. Oh, kap. Dapat nga. Buwang katugnaw. Mura mo kapitan ang pagkakaalo sa barangay ko yun ay baibigan. Kaon lagi ba ni Ay, sulat. O sulat. Ini si Ma'am Norma. Dear Idol Dago. Oh. Inday Tanin. Wala lang sila pa. Mga sipat naman kayo? Nawa dito ay. Ka, hindi ka kita ni Tanin sa Pilipino. Hmm. Yan duaon to yung kaaban ng si Juan Mickey Mouse. Mickey Mouse. Anong nawala ang sila yan? Kena dia si Mickey Mouse di ayo si Mickey Mouse si butod sa to eh. Kung bakit kita masih nga nabayo tayo. Oh, oh, Baton, Lady Baton. Lady Baton. Siya naman din ada, sumampung. Istara din na siya.
Kasal na siya. Bubuy. Search na ko na si Sumampong apelido. Sabi mo kung pangalan. Ron Sumampong. Gwapo kayong tao at aktor kayo. Si Bagha. Pero pestoryahan binayot yung babae siya kayo. Kini si Ron Sumampong. Wala lalaki ko. Kanang mga balita bitaw nga. Buhay kay tingog. Ricky Mouse. Wala may peraan na niba. Ano siya, Nicole? Gatas? Wala ko kasi na yung sikwate no. Oo. Sayang yung video. Ay, mag-guitarist. Mami Dodos. Yan, ang batakan ko niya. Sana niya. Wala ba, isukan na niya. Ito, anis. Ang sabi niya, tama. Isukan na. Pero ka na may gatas. Nami kundin. Dawi? Kanina, panik din na ako. Ano? Nah, kalamihan ako eh. Napagilipan. Ay, uy. Lamig. Kaon maglunulang isda. Nah, Ano, ganun na ni mahulot. kaong natagway inon-unan. Mo lagi. Al mga ayaw ginutulog ka rin. Kanloy orang lang. Kanunan. Na-disturbing. Di tama dali. Pag natin biyahin. Naujud. Ops para. Kanya, special kayo ni siya. Kakapi. Ari, show it din. Ay, panganin mo dali ay. Ay, di mo. Kung makatuod lagi. Ah, dala-dala. Dalag super. Pero di yung sorry mo din sa Valencia. Kung kapoy mo muli sa mo, relax tayo sa dito. Doon mo yun ay. Dari siguro lagi ka ng Balenciana, no? Ngaluto kay. Wala lagi na yung Balenciana lagi sa tagong din, no? Ito yung paitan ng kape ha. Kape na yung kape gaya. Minsan, ipadang bigay na yan. Wala ha. Sigurita na sa kapaitan ng kape. Secret. Ngayon gatas. Pagatas ko bre. Nga. Ikaw din. Kami na, puso ikaw, gutmon ka diha. Grabe. Te, di naman ka mo tagad sa mo adre. Te, diha namin di kasi mong bulak. Ayaw nga. Kaamo ha? Ano nga, hindi man pwede basta-basta. Eh, daghan pwede bulakan. Eh, Ay. di ba yung basta-basta kamanon? Wala ko ito yata itong mami itong mga bulak ito. Baka naman ako man ito. Kung kaya mami ka, labanan sa gawas ganun ng linya. Mura ko. Katag, kung una mo itong mami kay nagkan na sobra ko ka ng bulak. Sobra ano ba rin. Meron ba mga mahalap na ako? Sobra tohon na ko yung madagway. Nandun tayo? Oh, ito nyo. Wapo kayo ito eh. Tanong kayo nagkatlaw na eh. Ano mas lahat? Pinangay ko ito sa mga... Lakad. Maranyan nga po ito yung pangay na mo sa likod. Medyo kagapangayo ato dahil no? Sabi, bisita dito sa ila, kanina ay sakyanan. Yes, yun nga. Makadadyo ka Bunggo. siya. Wala, magkip ka ba? Tagalog ako, kahit yung bulak na. Delivery ko, no? Kada ko una nakita mo, deliver ka ng bulak. Padade nila yan eh. Anas balay. Kuha mo na ako sa rin. Dako na. Di pa da sa inyo ha? Amo ah. Oy, ngayo oy. Wala sa mo ha. Nga to. No. Dito vlog. Basta katong braha katong takan kay ninyo. Ako to majesty. Katong unsa katong yung pinakataas ito ba? Vlog. Wala oy. Kaya na. Nya napon may web vlog ihatag ko niya. Ana dagdag ko dahon kay. Pagkatas. Naghan ko dahon. Nagpadag kala parang dahon ah. Web vlog ihatag ko. Friends of Spring ilate nagyatang vlog princess. Amo Black Majesty. Mahal ba ang anak? Nya malipay sila dahil mo bisita dito tika kataon silang manok. Hindi man yun sila nga manok manok. Yung ilang manok itinyo naghana. Hala ka. Ganito lang ito mo siguro gihag manok. Hindi ka ito dami. Dami ulit ng inam. May balag yung kong manok sa iyo. Malipay sila nya. Ang nagbanala mong manok. Kaya magbikor ba dahil kasi biya Nya kuante ang iyang bana grabe ka puta puti. Alam mo, pagkulaya. Na pwede butana lagi. Cool. May ilahan dyan yung tao ka ng murag plastic ka nga pagka kuan-kuan gano'n ka ng plastic na. Butang ka sa bana yun, paging butana.
sila katawa sa itong iyang isuon na pikot, no? Dito yung ka makikita na kami kanting dito. Kami yung melodang nag-ihaw. Kami yung lamay na. Pero dito, bisan baguan. Di juga kanang marma-OP kanang nakakasikipin. Hinukto kayo. Kadagkuan ang mga tapos. Wah! Tanan! Kung anong dyan mo tanan nyo? Hukadan ka. Asa lang dito sa igagaw. Hukadan ka daghan yung pagkaon ka ng Kayo ko. tagdon juga ba kanang anong juga nilaw? Gusto ka kayo kayo. Bukyan na Sabi ko. ko. Taway. Wala na, grabe na sa diyan. At tuwid sa manggahan, walang mga bata ba? Magnilamay ay mangga. Dahil mo po nagang manggahan niya. Kasi gulay dito, barato na kayo. Wala ba? Patatas ko yung... Panghatag na kamatis, panghatag na. Kami ito naman din. Isa kasako na po yung Baoy? patatas, mga... 200 ba? Kamatis, hatag ra. Patatas. Saguti, daghan kayo. Hatag ra. Sako lang ito eh. Carrot. Maganda lang. Radis. Kayo yun. Ano kalabrik. Nga, mga maayos naman ng ganda. Ito po niya, kanya na sulo. Pinoy, imana ka. Hindi ba? Ano yung Nako, pwede ba? mabalabi na. Setipin, waning ka anong kuhagit lo ba? Mana, mana. Ano ba? Tino, mana. Garding. Mana yan? Mana ko yan? Nakuha ko, dyan nyo. Nakuha ko, ako nyo. Ay, sir. Uy, ayo, imana. Wow! At inisan, na. Nahalit ang pag-vlog. Ginang gintawang itlog eh, lansahan niya. Sabi no, mga. Ipalit-palit ito na naman na niya. Ano na itlog? Ano madali ko ito? Itlog. Kaya naman yun yung madali na ito. At dito, pati nga labi. Kasang kawang itlog na. Kung magkato lagi mo dito tayo niya, na yung multi-cam. Sabi siya na ka na ba-ubao? Kuan, umbak nga, kuan. Na. Malipay sila ka ng mabisitahan sila. Tagaan sila kamatis. Ano kayo mo? Yung tanag ba yung dati yun? Kaya itong palitang yan. Kita pa yung Ay, sila. Alam ko. Nagawas-awas na. Nagawas-awas na. Nang mga bato-bato yan, luka na eh. Lah, nagkuha bato eh. Saan na po? Hindi sura yun ba? Dahil na gano'n, disikaran. Mulwa, Hindi napita, lubong mi din ron. Gani? Na, kaganiha ba yung Oo, katong... di ako. Katong action ba yung itong lubong, katong naay, katong... Napoy nagpaabot nga. Il-puti sa ba, katong O, kuwan. inunong mga kuwato kaya kung sa kipaw na. O, kaya mga kaibigan, tanawan na yun. Alak. Patay ito. Kamas na ganito. Pabira yung tani ron sa... Bakit? Technical sa'yo na. Wala man. Ako saan naman ako? Hindi mo naman ng dagat. Bawal na kila sa'yo. Alam. Patay ang luka no eh. Kato yung nato yung pagkamas dito, yung nani ba, patay ka. Uy, isa may mo, once to ani ron. Mag-drive lang tanang bako ato ipa. O yun. Kung sabi ni Col, primera ni Col. Mira lang. At luka po na ani eh. Lah, Akat na mira. Hindi lagi din mga sa mga ako. Kaya kung tao, magaling kong bigit. nangarang na yung Col, lubong yun ah. Lubong. Ay, mababawal na nag-drive. Gutom na niya. Kot-kot na naman. Sobrang niya. Katong dito sa City Hall tanis, New City Hall. Gutom na. Anak ba ka? Okay. Success. Pang ra bagay skillet, pang. Oh, yun dahon ba? Boss, pasensya niyo kayo boss ha? Tabang yun ta sila semua ba? Saon man nga. Hasta pa sila di na hinong kasubida nga ning hunong sila semua ni minor ba. Grabe kini kasubidahon ri. Nga subida pa kayo dito, nahan. Sila gani, di na gani kasubida ilang sakinan. Nagkamas oh.
Mga gani ka nakasubida. Ditsura ditso. Ditsura ditso. Pastilan. Salamat kayo kaya nakasubida lagi taon. Pastilan. Ala, daganis. Di naman daga. Daga kay. Kuy, may gani ka nakasubida nis kada mo problema. Grabe ka. Bukid ka diri. Pirti ka danlog. Lisod kayo ah. May nalang kaloyan. Nakasubida. Luuya to nila eh. Kato may pirti luuya kay. Kuan ba? Dagan we dagan. Ano kit subok. Gini subidahon man gini pero di na kay grabe ka subidahon pero lahi ra gito pikas. Grabe ka subidahon. Nakakuha ko idea ko atras na ini di ay. Kini atras Oh. atras ang truck. Atras man ang truck dai no para makahunat sa subos. Pagka makahunat sa ubos, wala na panglimutan na. Napanglimutan na tani. Kasakit sa pagtak. Salamat. Pag atras sa truck ko ay nanaon na ako di ay Mm. atras lang ko. Makahunat ko na Atras sa dai ubos. oh. Adlok grabe ka subidahon man di ko. Ha? Subidahon man di kayo. Bilang kaya ay. Pag naog na to, grabe ka subidahon na. Dak practice mo kata. Eh. Oh, kay kanang naluuyan nila sila puro di pa kasubida sila. Kata makasubihin na to kay makahunat to sa ubos. Ba, nilaos pa sa ubos niya. Nilaos pa ang truck sa ubos. Hindi ka ba? Malas sa ito mga dalo kayo di putus sa luwagan. Okay. Mato gani. Ni action ba ya sa kanang minor ba ya sila pod? Ang uban magalit bakit tuloy-tuloy ang Oh, ginagan. tuloy-tuloy jud ang uban way, di mo tabang ang uban. Kato sila ni action jud lag minor. Pero hasta po sila nadamay na hinoon. Okay, bye-bye. Padayon sa biyay, padayon.